Kain po tayo. Tikman natin ang adobong pansit. Sarap. Sarap pala ito eh. Malalaki ang hiwa. Ang karne ng chicken. Nasanay kasi diba tayo na maliliit lang ang hiwa. So ito, mas masarap naman pala kapag malalaki ang hiwa. Tapos adobohin muna bago ilagay yung pansit. Kids, hindi kayo nagsasalita. Anong sa inyo? Fantastic daw, sabi nila. Fantastic. Fantastic. Kain po! Pwede ka mag-live sa Facebook. Pag na-live. Pwede na hindi mag-rice. Nagta-thumbs up ka na. Sarap. Bye-bye. Thank you.